What's up? What's up? Kumusta? So medyo matagal na walang vlog. Testing muna ako ng aking camera, kaya medyo matagal na walang vlog. May mga pinagagawa na naman ako dito sa aking SJ6 Legend. Yun, yes, SJ6 Legend pa rin po ang gamit ko for more than 3 years na yata. Matibay. Bale ako yung naka gyro off. Gyro off. Tapos pinalitan ko yung lens niya. Yung dating lens ng SJ4000 ko, nilagay ko dito sa SJ6. So, mas wide na yung kanyang field of view. Kasi yung aking SJ4000 dati, pinalitan ko na rin siya ng lens. Since yung stock lens niya, puro gas-gas na. Binili ko siya sa Lazada or sa Shopee. Hindi ko na maalala eh. Pero matagal na yun. And yun nga yung nire-recommend ko dun sa mga kakilala ko na gustong bumili ng SJ4000. Bilhan nyo agad ng lens, aftermarket lens from Shopee o Lazada. Kasi mas maganda yung quality niya. Yun, transplant ko siya dito sa aking SJ6. So sinadya ko talaga na walang gyro para mas wide. Eh tingnan ko kung di ako mahilo mamaya. Pagas muna ako. Mura dito. Sa mga gusto magpagas, makahanap ng murang gasoline station dito. Murang gasolina. Dito sa Angona sa may highway. 43. I think yung unleaded nila. 48 sa ibang gasolinahan. Flying V. Mura siya 43.75 ang unleaded. Regular unleaded. Sinasabi ko lang unleaded pero regular talaga yung pinapakarga ko. Tapos 44.35 yung premium. Nasanay na kasi tayo mga Pinoy na unleaded sinasabi natin pag regular yung pinapakarga natin. Kaya minsan kahit yung mga gasoline attendants, pag sinabi mong regular, tatanungin ka pa rin nila kung anong yun. Kung anong gasolina yun. So yun nga, naka-gyro off ako para ma-testing. Kasi pag sa mobile nyo pinanood, hindi masyado nakakahilo eh. Pero pag sa cellphone, sa TV na kayo nanood, ramdam na ramdam nyo yung shake. So nag-run ako ng iba't ibang test. SJ6 na stock lens, SJ6 na modded lens or yung wide lens na may gyro, SJ6 na modded lens na naka-off yung gyro, and yung superview ng GoPro Hero 4 na nahiram ko. So ito yung ito yung test niya side by side. So yun, nakita nyo yung test? Grabe yung yung super view ng GoPro. Ganda eh. At least kahit konting pagka-wide man lang nun, pagka-super view nun, may experience natin sa SJ6 since wala tayong budget sa GoPro action cams. Bukod nga pala dun sa ginawa kong modifications dun sa lens ng SJCam, pinalitan ko na rin yung kanyang pwesto. Pwesto in a sense na nakasentro na yung lens niya sa gitna ng helmet. Nakadirect na yung mount niya dun sa tripod hole ng unit ng SJ6. Hindi na siya naka-skeleton frame, kaya nakasentro na talaga siya sa gitna. Tapos ang downside nga pala nitong setup ko na to, yung wider lens, wider field of view na lens, nawalan ako ng UV filter. Nawalan ako ng UV filter kasi pwede naman siyang lagyan. Ang problema kasi hindi ko pa nagagawa. Hindi ko pa nababawasan yung yung UV filter niya kasi yung lens niya, yung lens cover ba, parang pinaka-protection ng gilid ng lens. Binawasan ko din, niliha ko. Kasi mas maikli yung lens ng nagkakaroon ng vignette. Kaya binawasan ko yung kanyang cover sa gilid.
Ngayon, pag nilagay ko yung UV filter, lalabas din yung vignette na yun. So yun lang yung nakikita ko kung con doon, downside. Tsagain na lang sa sa linis kada gamit. Sa ginagamit ko yung niya, yung silicone lens cover niya para matakpan yung yung lens pagka hindi ko ginagamit. Talagang ingatan na lang. Kasi yung SJ4000 ko dati, doon nagkagas-gas yung lens eh. Hindi ko ginamitan ng filter, tapos yun, san-san ko sinasaksak. Paggagamit, lagay sa bag, yun, gas-gas. So shoutout nga pala kay Kapobreng Rider, kay Kamote Cake TV, at kay Easy Road Motovlog. Yun, ingat kayo sa biyahe. So salamat sa panonood. Kita-kits sa susunod na video. Bye bye.